Ang unang aklat ni Samuel Kabanata, ikalabing pito. Nagsama-sama ang mga hukbong Pilisteyo sa Soko, na sakop ng Huda, upang lusubin ng Israel. Nagkampo sila sa Efes Damim, na nasa pagitan ng Soko at Aseka. Si Saul naman at ang mga Israelita ay nagkampo sa may libis ng Ela, at do'y naghanda sila ng pakikipaglaban sa mga Pilisteo magkaharap ang dalawang pangkat. Ang mga Pilisteyo'y nasa isang burol at nasa kabila naman ang mga Israelita. Isang libis ang nakapagitan sa kanila. Isang pangunahing mandirigma ang lumabas mula sa kampo ng mga Pilisteyo. Ang pangalan niya ay Gulayat at siya'y mula sa lungsod ng Gat. Ang kanyang taas ay halos tatlong metro. Hinamon niya ang mga Israelita na makipaglaban sa kanya. Tanso ang kanyang helmet, gayon din ang kanyang kasuotang pandigma na tumitimbang ng limamput-pitong kilo. Tanso rin ang nakabalot sa kanyang binti at hita, pati ang tabak na nakasakbat sa kanyang balikat. Ang hawakan ng sibat niya ay napakalaki at ang bakal naman na tulis nito ay tumitimbang ng dalawampung libra. Nasa unahan niya ang tagadala ng kanyang kalasag. Sumigaw si Goliath sa mga Israelita, Bakit nakahanay kayong lahat diyan para lumaban? Ako'y isang Pilisteo at kayo na may mga alipi ni Saul. Pumili na lang kayo ng ilalaban sa akin. Kapag ako'y natalo, alipinin ninyo kaming lahat. Ngunit kapag siya naman ang natalo, kayo ang aalipinin namin. Hinahamon ko ko ngayon ang hukbo ng Israel. Pumili kayo ng ilalaban ninyo sa akin. Nang marinig ito ni Saul at ng mga Israelita, nang hina ang kanilang loob at sila'y natakot. Si David ay anak ni Hesi na isang epratita mula sa Bethlehem, Huda. Nang panahong iyon si Hesi ay mahina na dahil sa katandaan. Walo ang anak niyan lalaki. Si David ang pinakabata. Si na Eliab, Abinadab, at Sama, ang tatlong pinakamatatanda niyang anak, ay kasama ni Saul sa labanan. Habang sila'y kasama ni Saul, ang bunso naman si David ay pabalik-balik kay Saul at sa Bethlehem para alagaan ang mga tupa ng kanyang ama. Sa loob ng apat na pung-araw, umagat hapong hinahamon ni Goliath ang mga Israelita Isang araw, inutusan ni Hesi si David. "Anak, dalhin mo agad itong limang salop ng sinangag na trigo at sampung tinapay sa iyong mga kapatid na nasa kampo. Ibigay mo naman ang sampung hiwang kesong ito sa pinuno nila. Tingnan mo na rin ang kalagayan nila at ibalita mo sa akin." Mag-uwi ka ng kahit anong bagay na makapagpapatunay na galing ka nga roon. Ang tatlong anak ni Hesi ay kasama nga ni Saul at na mga Israelita sa libis ng Ela at nakikipaglaban sa mga Pilisteo. Kinabukasan, maagang bumangon si Dabin. Ipinagbili niya sa iba ang mga tupang inaalagaan at nagpunta sa lugar ng labanan. Dala ang pagkain ipinabibigay ng kanyang ama. Nang dumating siya sa kampo, palusob na ang buong hukbo at isinisigaw ang kanilang sigaw pandigma. Nagharap na ang mga pangkat na Israelita at mga Pilisteo. Iniwan ni David na tagapag-ingat ng kagamitan ang kanyang dala at tumuloy siya sa lugar ng labanan upang kumustahin ang kanyang mga kapatid. Samantala sila'y nag-uusap, tumayo na naman si Gulayat sa unahan ng mga Pilisteo at muling hinamon ang mga Israelita. Narinig ito ni David. Nang makita ni Gulayat, ang mga Israelita ay nagtakbuhan dahil sa matinding takot. Sinabi nila, Tingnan ninyo siya, Pakingganin ganinyo ang kanyang hamon sa Israel. Sino mang makapatay sa kanya ay gagantimpalaan ng hari. Bibigyan ng kayamanan, ipakakasal sa prinsesa at ang buong sambahayan ng kanyang ama ay hindi na pagbabayarin pa ng buwis. Tinanong ni David sa mga katabi niya, ano raw ang gantimpala sa sino mang makakapatay? sa Pilisteyong iyan at sa makakapag-alis ng kahihiyan sa isa. At sino ba ang pagganong ito na humahamon sa hukbo ng Diyos na buhay tulad ng narinig mo? Ganoon ang gagawin ng hari sa makakapatay sa Pilisteyong iyan. Sagot ng mga kausap niya. Narinig ni Eliab ang panganay ng kapatid ni David ang pakikipag-usap niya sa mga kawal. Nagalit ito kay David at sinabi, Anong ginagawa mo rito? At kanino mo iniwan ang ilang tupa na pinapaalagaan sa iyo? Alam ko kung anong nasa isip mo. Gusto mo lang manood ng labanan. Sumagod si David. Bakit? Ano ba ang ginawa ko? Masama bang magtanong? Tinalikuran niya si Eliab at nagtanong sa iba. Ngunit ganun din ang sagot sa kanya. Nakarating kay Saul ang mga sinabi ni David at ipinatawag niya ito. Pagdating kay Saul, sinabi ni David, Hindi po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa pilisteyong iyon. Ako po ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, Hindi mo kaya ang pilisteyong iyon. Batang-bata ka pa, samantalang siya ay isang mahusay na mandirigma mula pa sa kanyang kabataan. Ngunit sinabi ni David kay Saul, Ako po ang nag-aalaga sa kawa ng aking ama. Kapag ang isa sa mga tupang inaalagaan ko ay tinatangay ng liyon o oso, hinahabol ko po ito at inaagaw ang tupa. Kapag hinarap ako ng liyon o ng oso, Hinahawakan ko ito sa panga at pinapatay. Nakapatay na po ako ng mga leyon at mga oso. Isasama ko po sa mga ito ang pinisteyong iyon. Sapagkat ang nilalait niya'y ang hukbo ng Dios na buhay. Idinugtong pa ni David, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mga mabangis na leyon at mga oso. Iniligtas din niya ako sa kamay ng pelisteyong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, Kung gayon, labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh. At ipinasuot niya kay David ang kanyang kasuotang pandigma, ang hilmet at ang tansong pambalot sa katawan. Nang maisakbat na ni David ang tabak ni Saul at sinubukang lumakad, hindi siya halos makahakbang sapagkat hindi siya sanay sa ganoong kasuotan. Kaya sinabi niya kay Saul, hindi ko na po gagamitin ang mga ito. At hinubad niya ang nasabing kasuotang pandigma. Pagkatapos dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng limang makikinis na bato sa, sa sapit. Inilagay sa kanyang supot na pampastol at lumakad upang harapin si Gulayat. Si Gulayat naman ay lumakad ding papalapit kay David sa hulihan ng tagadala ng kanyang panangga. Nang makita niya si David ay isa lamang kabataang may maamong hitsura, nilait niya ito at pakutyang tinanong, Anong akala mo sa akin? Aso ba ang lalabanan mo at may dalakang patpat? At si David ay sinumpa ng Pilisteyo sa pangalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, Halika nga rito at nang maipakain ko ang bangkay mo sa mga ibon at mga hayop. Sumagot si David, Ang dala mo'y sibat at pantusok, ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihan Diyos ng Israel iyong hinahamak. Ngayong araw na ito'y ibibigay ka ni Yahweh sa aking mga kamay. Pababagsakin kita at pupugutin ko ang ulo mo. At ipapakain ko sa mga ibon at mga mababangis na hayo. Ang mga bangkay ng mga kawal ng hukbong pilisteyo. Sa gayon, malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel at makikita ng lahat ng narito na makakapagligtas si Yahweh, kahit walang tabak at sibat. Kayawe ang labanang ito, at ibinigay na niya kayo sa aming mga kamay. Nagpatuloy ng paglapit si Gulayat, patakbo siya ang sinalubong ni David sa lugar ng labanan. Dumukot siya ng bato sa kanyang supot, at tinirador niya si Gulayat. Tinamaan ito sa noo. At bumaon ang bato roon. Si Gulayat ay pasubsob na bumagsak sa lupa. Natalo nga ni David si Gulayat sa pamagitan ng tirador at bato. Napatay niya ito kahit wala siyang tabak. Patakbong lumapit si David. Tumayo sa likod ni Gulayat. Hinugot ang tabak ni Gulayat mula sa suksukan nito at pinugutan ng ulo. Nang makita ng mga pilisteyo na patay na ang kanilang pangunahing mandirigma, sila'y nagtakbuhan. Sumigaw ang mga kawal ng Israel at Huda at hinabol nila ang mga pilisteyo hanggang sagat sa may pagpasok ng Ekron. Naghambalang sa daan ang bangkay ng mga pilisteyo mula sa sa Araim hanggang Sagat at Ekron at nang magbalik ang mga Israelita buhat sa paghabol sa mga Pilisteyo, hinalughog nila ang kampo ng mga ito at kinuha ang lahat ng kanilang magustuhan dinala ni David sa Jerusalem ang ulo ni Goliath, ngunit iniuwi niya sa kaniyang tolda ang mga sandata nito Nakita ni Saul na sinusugod ni David si Gulayan. Tinanong niya sa pinuno ng kanyang hukbo, Abner, kaninong anak ang batang iyan? Hindi ko po alam, kamahalan, sagot ni Abner. Kung gayo ipagtanong mo kung sino ang kanyang ama, utos ng hari. Nang magbalik si David, sinalubong siya ni Abner at sinamahan sa hari. Dala pa rin ang ulo ni Gulayan. At tinanong siya ni Saul, Kanino kang anak, binata? Sumagot si David, Anak po ako ni Hesi na taga Bethlehem.